sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rian. Ang totoo po niyan, hindi ko po alam kung paano sisimulan itong sulat ko. Marahil dahil hanggang ngayon, hindi ko pa din matanggap na may taong dumating sa buhay ko ng tahimik at umalis na lang na parang walang iniwang bakas. Kasi nga pumasok ng tahimik, exit din ng tahimik. Oo. Kasi may mga taong tahimik lang, ganon. ghost. Oh, like a ghost. Habang tumatagal, lalo kong nare-realize na siya pala ang pinakamalaking what if. Oh, totga. Pinakamalaking what if ng buhay ko. Kung paano ang nangyari ang lahat, hayaan yung ibahagi ko sa inyo. Nagkakilala kami ni Choi early last year. Si Choi yung tipo ng kaibigan na laging nandyan. Kahit anong oras, kahit gaano ka-toxic, dahil sa mga pinagdadaanan ko, isang message ko lang nasa tabi ko na agad. Noong mga panahong yon, hindi ko gaanong binibigyang pansin ang lahat ng ginagawa niya para sa akin. Akala ko normal lang. Akala ko likas lang siyang mabait. Hindi ko alam na bihira na pala ang taong kaya kang piliin araw-araw. Kahit wala siyang kasiguraduhan kung may patutunguhan ba ang lahat. Nasanay ako sa presensya niya. Sobrang nasanay kaya hindi ko namalayan na siya na pala ang unang taong gusto kong pagsabihan ng mga tagumpay ko sa buhay. Siya din yung gusto kong takbuhan tuwing pagod na ang isip at katawan ko. Alam ko naman na naging bulag ako. Habang nasa tabi ko siya, abala ako sa paghabol sa maling tao. Ibinibigay ko ang oras at atensyon ko sa taong paulit-ulit akong sinasaktan habang tahimik siyang naghihintay sa isang tabi. Sabi pa nga ni Choi, kapag napagod daw ako, nandun lang siya. Ngumiti lang ako. Hindi ko yun sineryoso. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na siya nagme-message. Hindi na siya nangungumusta. Hindi na niya sinasalo ang bawat pagod at lungkot ko. Hindi ko pa pinansin nung una, sabi ko, babalik din siya tulad ng dati. Hindi na pala. Isang araw kasi, nakita ko siya na may kasama ng iba. Magkahawak kamay sila. Ang sakit palang makita yung taong minsan naging handang ibigay sa'yo ang lahat ng pagmamahal. Tapos, makita mo may minamahal na iba. Siya pala yung kapayapaang hinahanap ko. Siya pala yung taong tama para sa akin. Ang masaklap, huli na ang lahat. Parang kahit ilang gabi akong umiyak, hindi ko na mababagong sitwasyon. Nakakainis isipin na hindi ko siya nakita dahil nakatingin ako sa maling direksyon. Na-realize ko lang na siya pala ang para sa akin nang nasa piling na siya ng iba. Tambalang kumikinang what if kausapin ko si Choi at sabihin ko ang feelings ko sa kanya. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Rian. Ikaw na pala.
Choi. Ako na, naiisip ko dyan, Jegs, wala namang mali sa pagsabi kay Choi. Oo. Kaya lang si Choi ay taken na Wala ngayon. na eh. Sa Wala ngayon nang taken purpose. siya, correct. Anong purpose? Totoo yan. Oo. What is the purpose? When you talk to Choi, ano yung purpose? Ang purpose ba ay breaking niya yun? To win Choi O, back? Parang wala, of course, gusto mo siyang to win him back. Yun naman talagang katotohanan kung di mo pa-plastikin yung sarili mo. Pero taken siya. May babaeng iiyak din ng Oo. dahil sa'yo. Correct. Di ba? Oo. You had your chance. You had your chance. And I guess kahit na sabihin mong siya pala dapat, siya talaga yung tanadhana, Oo. hindi siya yung nakatadhana Oo. Kasi kung siya talaga yung nakatadhana, di naging kayo ngayon. Oo. Or maaaring hindi nyo pa panahon. Or it could be it's your brain playing tricks. On you. Oo, kasi parang nawala sa'yo yung something na pahinga mo, napunta sa iba. So parang bata na inagawan ka ng laruan. Ng Ay, hindi, lollipop. sa akin dapat yan. So Ah. parang tumatakbo sa utak mo, feeling mo, mahal mo. Kahit pero hindi sa naman talaga. Oo, pero sa utak mo lang pala siya. Kasi kung mahal mo talaga siya, magmamanifest yun eh. Correct. Hindi ka maghahabol sa iba. Oo. So tingin ko, it's more Ano on sa lang. brain na nasanay ka, True, biglang true. nawala sa'yo na, Maaaring pride. oo, yan, Na yung it could feeling, be. oo, di ba? Yung Oo. pride, yung feeling na, hala, may ibang pinili. Oo. Di ba? Ako naman Akin talaga yun eh, Oo. di ba? Yan. Ako naman talaga dapat dyan eh. Oo. Bakit ganun? Oo. Diba? Yung pride na yan. Paano yan ba talaga- uli? Ako naman talaga dapat dyan eh. Bakit ka sumasali? Marami namang ibang pwedeng piliin. Ba't ka nang aagaw? Sorry po, inside joke. Sorry po, inside joke namin ni Ganap na Diego. ganap, ah. Ganap na ganap. Oh, bakit? Yan lang ba yung nag-iisa? Kailangan yun yung piliin mo? Akin yun eh. Kakainis to si Diego. Sinabi parang bata. Pero totoo, it's the pride eh. Yes, Yung feeling oo. na gano'n na, Oo. akin yun eh. Mhm. Yan yung at any given point in time, Tama. nandyan para sa akin Oo. eh. Ba't niya kinukuha? Oo. So, tama ka dyan. It might be, you're not really in love. Correct, oo. Gusto mo lang, you just want your toy back. Yan, oo. Para Oo. sa bata nga na, Correct. toy ko yan eh, di ba? Pero nung nandyan yung toy mo, parang andyan lang siya. Tama. Oo. You're taking it for granted. Yes. Ganyan. Oo. Ganun. So, So, assess mo din yung sarili mo. Kasi, Ayan. what is the point of winning him Oo, back? anong purpose? Wala, Yan. sa tingin ko, of course you want to win him back. Mhm. Yun naman yung purpose talaga. Pero sa tingin ko, hindi ito yung tamang panahon kasi taken siya. Oo. Ayaw natin na ma-feel din ng iba, yung na-feel mo ngayon na umiiyak Oo. over the loss of somebody. Ayan. Ikaw, yung sa'yo pa, pag inagaw mo ulit yan, pag kinuha mo ulit, Oo. yung boy toy mo o yung boylet mo, 'di ba? Yung sa'yo intentional Correct. Oo. Balik tayo doon uli sa analogy ng bata. 'Di ba may mga bata na may mga toys sila na hindi na nila nilalaro pero nandyan lang. Pag sinabihan sila ng parents na ibigay mo na, ayaw nila. Ayaw nila. Correct, Diba? correct. Totoo yun. So parang ganun. Parang ganun. Assess mo din yung sarili mo. Yes. Baka ganun lang naman. Oo. Hindi mo naman talaga siya mahal. Oo, kasi nawalan ka ng somebody na hihingahan Correct. mo, pagsasabihan mo ng lahat-lahat na hindi ka na-judge, na naiintindihan ka. Biglang nawala sa'yo yung isang kislap lang. Kaya Correct. sabi mo nga parang tahimik na dumating, parang Tahimik walang bakas oo, na umalis. Walang bakas nung umalis, Oo. 'di ba? Hindi rin natin masasabing ginost ka. Oo. Kasi wala naman kayo to begin with. Correct, oo. Thought ka talaga, the one Ayan. that got away. Yes, Oo. siguro baka na-realize ni Choi na parang wala talaga akong Pag-asa dito. So might as well na I have to move on. Ito yung mga lessons that can be given to a lot of people eh. For example, for Choi, for Rian muna. Kasi bilang siya naman yung sumulat, hindi naman si Choi, di ba? Talaga baka alam mo. Sabi ni Choi, hindi naman ako yung may problema, si Rian eh. Binibigyan Ba't ako natin ng problema yung mga ibang karakter. Correct. For example, kay Rian, hindi lang sa aspeto ng pag-ibig pero kundi sa maraming aspeto sa buhay na if we really take a lot of things for granted, isang araw mawawala talaga itong mga to. Yes. 'Di ba? And then, also, isa ring pagpapaalala para sa lahat na hindi obligasyon ng mga tao to stay. Yes. Dadating talaga yung panahon na kapag ka napagod sila sa'yo, aalis na yan at magi-give up. It Oo. happens. And for example, kunyari, pagdating sa work,
Kunyari sa trabaho, meron kang isang kaopisina o kaya teammate dyan na lagi mong tinuturuan, lagi mong sinasabihan na ito yung mga bagay-bagay na gawin mo para mapabuti ka dyan sa opisina. Tapos siya, binabaliwala niya lang kunwari. Diba? Kasi lagi siguro yung office mate iniisip niya, hindi, lagi namang may sasalo sa akin eh. Or lagi namang, ganito lagi namang may magpapaliwanag para sa akin. Hindi lahat There will come a time na yung mentor, sa totoo lang, kahit gusto niya na alalain lagi ang kanyang mentee, there comes a point na si mentor, ay grabe, Mapapagod. nakakapagod na. Nag-top out na. Kakasabi ko lang na wag hawakan, hinawakan na naman. 'Di ba? Nangyayari yan. So bago pa mangyari ang lahat ng yan, 'di ba? Let's appreciate what we have. Let's make sure na to be grateful sa mga bagay, oportunidad, tao sa paligid natin kasi sa totoo, pwede din talaga silang mawala. Correct. Sa isang iglap. Laging two-way yan eh. Dapat complementary yan eh. Truly. Kasi ang nangyayari, si Troy lang yung bigay ng bigay. Si Troy wala siyang natatanggap anything from you. Tapos ikaw nung nawala si Troy, uy, hindi pwede kang mawala. Correct. Akin yan eh. Oo, akin ka. Dito ka lang sa akin. Totoo. Hindi naman pwedeng ganun. Huwag tayong selfish. May mga taong katulad ng jowa ngayon ni Choi na happy na at nangangailangan din ng love life. Ayan. Promise, yung intention mo to talk to Choi, what for? Wag mo nang ituloy. Ang ending yan para sa inyong lahat, pangit. Correct. Tapos makasiraan ka pa sa Oh, Facebook. parang nang-agaw ka. Nang-agaw ka pa. Tapos diba? may mga time na nung inagaw mo, pagdating sa'yo, ayaw mo na ulit. Hindi ko naman pala siya mahal. Tingnan diba? mo, ko naman si Choi, hindi naman laruan si Choi. Kasi kung kayo talaga riyan, ang tadhana maghahanap ng paraan yan. Correct, totoo. Pero kung to answer your question, talagang for now, as of today, hindi talaga kayo meant for each other. Eto nga, papasok yung kasabihan na if you love someone, set him free. Totoo. Diba? Pag bumalik sa'yo, then meant talaga yan sa'yo. Meant talaga para sa'yo. Ayan. Ganun talaga. We can't have it all. Hindi naman natin pwedeng makuha ang lahat, di ba? Tama. Ano, ikaw lang ang anak ng Diyos? Kuha mo lahat? Hindi ganun, uy! Habang nag-i-enjoy ka doon kakahabol-habol, tapos parang feeling mo prinsesa ka kasi nga, andyan naman si Choi. Tama. Okay lang. Meron namang humahabol-habol sa akin. Ganda-gandahan problems. Ay, ayusin. Isa pa yan, yung feeling na na nagpapataas sa ego mo na may naghahabol sa'yo. Correct. Isa pa yan yung nagpi-play ng trick sa utak natin Yan. na pag nawala yan, parang, nawawala yun. Tingnan yan. mo. Nagbibigay ng high din sa atin kasi yan eh. Di ba? Tigil mo na yan, Rian. Tigil mo na yan. Eto, Rian, batiin ko lang pala muna to ha. Happy 75th birthday kay Mami Shirley Coros. Happy birthday! Happy birthday po. Ayan. 75? Oo, 75. Siyempre galing sa kanyang napakabait na anak na si Alejandro Frederick Coros. Engineer. Engineer! Baka naman. Paturnilyo ka naman dyan. Again, happy birthday po. Happy birthday po. Happy 75th birthday. And also, we're greeting yung lahat ng mga Green GSM drivers. Hello po. Lalong-lalo na nakatutok si Kuya Renato Espino. Ayan. Kuya Renato Espino, salamat sa pagtutok sa Love Radio. Maraming salamat, Sir Renato. Thank you. Shout out sa iyo. Ayan. Ano ba yung mga streets na pwedeng iwasan ngayon? Ayon sa iyong ayon sa aking informer. Ayon sa aking patroller na asawa, sarado po. Ay, awan ko, baka mamaya mali naman yung mali yung info na mabigay ko. Hindi, dito ayon sa chika. Ayon sa chika, dito sa may area ng Senate, may mga closed roads. Ayan. Kasi dami na daw police. Yan yung sabi ng bayan patroller ko. Yung aking asawa na nakita ko, pinicturean niya parang nagda-drive siya. So ano to, nakikichismis din? Samantala ako lagi yung sinasabi, chismosa ako. Samantalang siya, chismoso din. Eto pa rin ang balang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!